Hey you guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon po gagawa tayo ng slime. Pero no bowl, no glue. Ay, no bowl. No bowl, no spoon. So ito yung glue na gagamitin ko. Lagay na tayo ng glue, mga best. Katatakot ako. Dito natin siya. Wait lang. Ayusin ko lang, ha? Sanin ko yan. Tumba. Konti-konti lang. Oh my God, tutulo na siya, guys. Pero malaki kasi tong table ko. So, guys, sayang, hindi ko napakita sa inyo nung ginawa ko tong mint slime. Ayan po si Mama. So, may silip po siya. So, ayan po yung, So, water. Tayo ng tubig. Hindi ako maglalagay ng color. Mix na ba natin? Mamaya na. And then, activator or yellow power gel. Yan, mix na natin. Oh my gosh, ito lang ginagamit ko. Oh my God, dahan-dahan siyang bumababa. Ayan guys, meron pa ako isang video mamaya. Siguro making slime. I'm making fluffy slime without shaving cream. Yun yung gagawin kong video mamaya. Tapos guys, baka gumawa din ako ng isa pang video, yung parang one hand making slime. Yung kahit ito lang yung pang mix mo, hindi mo ito gagamitin. Pero ito pwedeng pandalawahan kasi no bowl, no spoon lang naman. Yan siya. Sticky. Bars na lang. Yan pa natin ang activator. Baka guys tumulo na. So wait lang guys. Yan nga. So i-activate ko lang to. Wait lang. So guys, tapos ko nang gawin yung slime. Ayan na siya. Lalagyan natin siya ng kulay. Siguro guys, yung color na gagawin natin is dito tayo mamimili. Lalagyan muna natin to ng tubig kasi watercolor pens to. Ayan siya. Ano kayang color? Baka color black. Red. Kasi never pa ako gumagawa ng red slime. As in guys, never ako gumagawa ng red na slime. Yeah, never ako gumawa ng red na slime. As in, never in my whole life. So guys, on ko lang yung camera pag na.